Hello guys, andito tayo ngayon sa Oakwood Park. Mamitas ng blackberries. Blackberries saka yung apple. Tara guys, manyo. Ayan o. Ayun o. Daming bunga ng apple o. Wow, ayan te o. Nakakatuwang tingnan. Ayan na. Maliliit pa nga lang siya at hindi pa masyadong hinog yung iba. Ang ganda na te. At saka pipick up ng apple o puno. Libre lang yan. Ang bunga ng apple. Ang cute. Yan lang siya oh. Diyan lang. Diyan lang siya. Walang nangunguha. Masarap, te? Sige. Kuha tayo. Yan, tinik mo na ni ate. Masarap daw. Teka, kuha tayo. Pitas tayo. Pitas tayo guys. Ay, naku. Dalawa nakuha ko. Ayan. Kuha ito guys. Ito to. Ay, maliit po isang ko. Kuha ko Ayan. lang ito sa bangko. Oo. Pwede naman, di ba? Free naman ito para sa lahat daw. Ayan, manguha na lang kami guys. Tayo kasi marami naman. Ay, sayang. Nahulog. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan. Libre naman yun. Yung malinis lang kunin. Yung walang sira. Pero parang yung iba may sugat-sugat. Oo. Kaya kuha tayo ng, pili tayo ng malinis. Mangwa tayo sa ating tanim. Namitas tayo guys. Namitas tayo. Namimitas kami ni ate. Ayan. Ayan guys, oh. Yan yung blackberries. Pero hindi pa siya ready. Maliliit pa. Ayan. Nandito kami sa loob ng parang gubat. Pero Ayan. maliliit. Ayan, note, oh. Meron na, oh. Maliliit siya. Ayan, oh. Oo, maliliit nga. Ayan siya. Meron na rin. Marami din. Ayan, oh. Meron na rin. Oo. Pwede na rin pitas yan. Ayun na, nasa Pwede. gitna. Mamitas tayo na ngayon. Mamitas tayo. Mamitas tayo. Nagka-gloves kami kasi ano, matinik siya. Nakakatinik. Matinik yung ano yan. Guys. Patayo ka. Mayroong piraso na ako nakuha. Mimitas kami. Ayan guys, oh, maliliit pa pero meron na rin malalaki. By August or September. Marami na yan, mas malalaki.
Hindi ko abot yun sa doon. Kaya ito na lang. Dito na lang ako sa malapit. Ayan o. Hello guys! Welcome sa aking farm. Eto, samahan niyo ako na mag-harvest. Konti pa lang nakuha ko. Kasi matinik, aray. Matinik na naman ako. Dumidikit siya sa hit, sa ano, pantalon. Guys, ha? Nanyo ko. Kay ate, oh. Tingnan mo kay ate, oh. Ang ganda, oh. Ang lalaki. Ang kalawali. Patingin. Oh. Hi guys, pick up tayo ng blackberry. Blackberries kayo dyan. Blackberry pati oh. Oo. Ang gloves Libre ko lang na to. ano. Libre lang to guys. Kaya, ito. Kung gusto nyo. Matinik. Kaya pag masabit ka, masakit. Okay. Tikman natin guys kung matamis. Sarap. Kami Matamis ahas siya. dito ah. Wala. Kain tayo guys. Up. Matamis. Maganda sana may kahoy, dapat kumuha Mm-mm. ng kahoy kanina. Ayun, ang dami ko no. Ayan na. Hindi ako makapasok dun sa loob guys kasi matinik siya. Nag-jeans naman kami. Nag-jeans kami. Pero nakakatusok pa rin siya. Aray. Nag-gloves na rin kami. Pero yan. Yan guys. Ang tamis niya. Ang tamis. Yan ang lalaki. Yan guys. Yan, nakakarami na rin ako. Nakakarami na rin ako nakukuha. Lalaki guys. Lalaki. Nasisira ang gloves. Oh. Nasisira. Dahil sa lalaki ng tinik. Yan guys. Oh, matinik. Oh, grabe ang tinik niya. Kita nyo, lalaki. Kaya ingat lang. Ano ko na. Nakakatuwa siyang ano. Nakakatuwang mamitas. Marami pa rin hindi hinog pero marami na rin namang hinog. Ano malalaki? Ingat lang kasi ano matinik, dumidikit. Kaya kailangan mahaba ka saka gloves para hindi masugat. Tayo sa kabila. Ito malalaki.
sa may gusto. Libre to guys. Libre na napapangunga dito. Okay na. Ay ko. Sirang-sirang. Yun nga guys, oh, nakapuno na ako. Dami kong nakuha. Marami pa. Kaya lang, hindi naman makakain lahat. Pauwi na kami guys. Nakarami na kami. Napuno na ako ng isang Tupperware. Yan oh, napuno na ako ng isang Tupperware. Pauwi na kami. Bye guys. Thanks for watching.